Oy, sa Brad. Namoy lang mo. Din, Spartan, Brad. Spartan. Oh, Spartan ba? Palit ang Spartan kay pang max sabi na nga kon. Nagbila na. Isa-isa kayo ba? 11 ka Brad, no? Oh, 11. Hindi, kung na-size na panghugante. Ay, kung ako nang pinakadako ulit doon, kung ganahin ng ulang kayo. Ito, pamawahay ko to! Tayo na po makatila o inan eh. Ano nagkaroon rin sa Uraya. Teng teng. Tenedeng teng teng. Yo! Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudlo. Masanitas yo, masanitas. Masanitas imong gipakita na pudlo. Sa impangitan ni mo sa 2,000 years later. sa inyo mga kabingka. Ug karon mga kabingka sa akong vlog karon mo palita og sanilas mga kabingka Spartan masa nga sinilas mga kabingka no ug karon tuon na to na mga kabingka ito dapit mo palit sa dati na kong gipuy and a 5 2 3 2 1 mga kabingka naglakaw na ko karon sa kadalanan mga kabingka no mao ni dapit ri ang Santa Marta mga kabingka no ngit na kay magdali-dali dito ani mga kabingka kay basin madakpan ko sa mga kuan ani mga tikba lang di ba mga manananggal uban pa mga kabingka ani naging kamingaw diri nakita mga kabingka diri dapit sa among lugar sa may Santa Marta mga kabingka kungaha gid mo ni tiktok na ko sige magugkuog habhab no wala na mo sa ubot pasabot mga kabingka nga sige habhab mo na ginatawag ko mukbang o pating iro diba mag-apil-apil sa akong tirading mga kabingka oy iro-iro kung magna ka ayaw ready ka na wala pa siguro mga kabingka no grabe yung kay kalapok daring dapita mga side mga kabingka grabe kung nga lagi kayo mga kabingka gikan ko nag lakaw ganina karon lakaw gyapon muna akong tiktok mientras nga tawag ani napakoy tiil bisod ko kay kung wala koy tiil basi mulupan ako no na akong maingon mga kabingka no kung wala na koy tiil mulupan na ko ani mas di kong side mga kabingka diba mga kabingka di alam mo mga kabingka kay wala na koy istorya karon mga kabingka nang nakadapit sa ngit nga lugar sa una diri daw nadoy ginaingon og mutuom og sa dili na ginatawag mga abak no mga kapabalaghan diya na side mga kabingka ug sa una diri labayanan ni sa una diri labayanan og mga hugaw no hugaw ba kauban sa taga ug dito dapit sa side mga kabingka mo na dapita di ang Uraya no Uraya dalan no kuya kaayo pangalan pa lang dan bakaya lang mo na dalan is dalan sabi lagi mga kabingka diri makakita og mga kuan pakto mga manananggal uban pa diba mga aswang mga pisaw o mga abak o bahala magdi mo ito sa istorya basta ang importante doon na lang mo para madali na lang ang mga kabingka so di alam mo mga kabingka silaw basta mabanggaan kog mga abak karon mga kabingka nata karon diri sa may Filomena no diyan ni kaklase nga Filomena na ay gamay nga Filomena na puy dako wako ko kani ba gamay ba ni nga Filomena o dako so naadol na maligya rin mga barbecue diba ayos pa rin lapita mga side mga kabingka sa una wala pa kay mga kuan wala pa kay mga inana sa una mga kuan wala pa kay mga inana nga mga kabingka no sa una ni la kagawad kuan kagawad abilya kung gusto mo palit na mo diya dagan sila mga baligya
So okay kayo diri dapit mga kabingka. Dagan na kayo na usab diri mga kabingka. So wala ginausab diri mga kababalagan. Kauna may kababalagan pero karon nagi koy kababalagan. Diya dapit nga side mga kabingka na anay kuha kanang karwas, no? 5 karwas. Gusto ka gatipid 5 karwas lang ka. Diya ra dapita makapalit o makalimpyo nga tipid kayo, no? Diya dapit ang napododapit ang kuan dia iglesia ni Cristo. So wapo na kayo sa una, wala pa mga nanay rin po mga improvement. So okay kayo, no? Ako diri dapit ang kuan medyo mga lamas. So diya dapit gusto mo mga sabing mga lamas diya mo pamalit mga o karon mga kabingka pilumina gyapon padung dito ta may pangi, no? So dito man atong dito mo kung palit og tsinila. So kire dapit sa lako kaayo, no? Napay na maligya dag kids, no? Oh hinay ito din dapit kay yan ito yung lako kayo di kabingka digid makayo ang dalan. Yan okay kayo pero ang dili okay ang dalan. Kita ko gid niyo grabe ka lapok pa tanang lapok wala ko lapok sa inyo kung inudag rapog lapok mas ang importante di ha pakita naman dalan na ba inyo lapok lagi kayo sa una lapok karon lapok yapon kumunon ang lapok grabe lagi kayo, ha? Ang maingon ako diri kay unta mausab na ning dalan diri sa mong lugar, no? Ada semingko dapat dilubos-lubos lang yung semingko, ha? Grabe lagi. Di makaya ang lapok diri mga kabingka taas pa ni mga paano ni mga kabingka. Grabe lagi. Yan. Abot ako. Grabe. Bagko ra dili man gani nun nga kuaning pasada diri mga almost 15 years pa man tanaw naguba na grabe na ko. Wasakiki na kayo ang dalo diri mga kabingka, no. Dugayo gid ka. Dugay katong tindahan ba nga pampalit og kuan. Tawagan ni Istorta. Baka naman. Ano dugay ka na pumalik pa kay sponsor mong gud na. Grabe gi kayo. No? Istortan baka naman. Baka naman nga ganahan mo mong kuan sa ako ganahan mo mo tawaran mo sponsor. Kayo okay kayo ang kuan. Okay na kayo ang kuan diri na side mga kabingka. Di na kayo siya lapok pero nagod yapoy lapok po. So di na dapit ang taon na kids ka na diya. Karon nanay na usab anak mga kabingka, nanay mga maligya saging mga tradisyon. Ito palit mo diya na side ang ka. Okay kayo. So diya lang mga kabingka. Okay. Pero yung lapok ka kasi mapla na sa lapok. Karon mga kabingka na nakakaroon diri sa Samantha Homes, no? Pero ako din atuon akong gibantayan sana ako kay sa buong mo sana warga po sa una diri ay Samantha Homes. Wala naman diri akong outpost diri tong outpost na diri sa una, no? Tamna na lang sa og kuan na tawag ano, tamna na lang sa bulak. So di ang Samantha, no? Okay kayo. Sa una ulit tindahan diri. Pero pa rin nanay tindahan diri mga. So okay. Ganahan ka ng mga anak ng mga dili kayo kabisado ka lagi mga sago-sago bitaw gitang sa baso. Pwede mo dito mo palit. Okay kayo. Nanay mga nausab diri dapita, no? Kita ko daw kung asa ko dapit mo balay sa una, no?
Okay kayo. So, wala dapit among balay sa unang panahon mga kabingka. Karon wala na lipat bahay na. Diya dapit ta mga kabingka. Diya dapit ta naman na sa una diya kuhan. Hawan ka na diya mga gwapo ka na diya sa una kaning mga gulay, mga talong. Basta kanta sa bahay ko halos na diya sa una. Ang nagtanong diya pugihan kayo. Grabe lagi kayo. Okay kay itong tawhan na to, no? Ang tagi parayo nila og kaning pagtugi-tugi ba kay wala na kay halos mga farmer diri dapita. Baligya daw ni diri mo. Baligya diri mo pon, baligya daw ni diri. Pero masulod na ta diri. Sa una diri. Mo ni diri. Atoy maglap diri sa gate sa unang panahon mga kabingka. Karon sila ni mag-lock. So, ano na, no? Okay kayo ang dito. Okay kayo. Dili kayo inon nga basta ang maingon ako ani kaning basta nindo kayo ang pagbuhat aning kuan. Pagbuhat aning talog. So, hapit ka kadapita sa katong litan ako sinilas, no? Okay kayo. Napay magpalit ito ay na nakadapita. Palit kay siyempre wala na ginatawag og social distancing kung singit ako dito ba. Maganing sa tawag na face mask ganito. Sabay po na tayo kuhan. Kung walay ginatawag og social distancing. So dari among kuhan sa una diri to dapit tambay sa una, di ba? Okay tayo. Diri man among basta mo likod sa among balay sa una. Ya, faktor man dito rin sa gawas. So mga naging mga nausaban, no? Nausaban na basta na improve kaning lugar gid mga habang tumatagal. Kung sa ininon pa na habang tumatagal lalong sumasarap so ang lugar so sa magkadugay, diba? Sa magkadugay magkausap na gid ang kuan na gid, magkausap na gid ang development. So kalit na ko diri. So, ayo Oy, sa Brad. namoy lang mo. Din Spartan Brad. Spartan ba? Palit ang Spartan kay pang max sabi na nga kon. Nagbila na. Isa yung driver, 11 ka Brad, no? 11. Hindi, kung na-size na pang ganti. Hindi, kung mga ko yung pinakadaka agad yun, hindi ko ganahan ng alang-alang kayo. So, palit na kayo diri. Uy! Mo din akong tuki di sa una, no? Kasi, 78. Mo niya akong tuki diri, mga gipalit mga dari po niya utang sa una. Basta kanang tambal ko sa kanang uwas sa pangil. Dari mong palitan na do utang si Pitugo, no? Si Pits, okay kayo ni, no? Walay problema kay problema daan. So, yan ang mga kabingka ba? Karon mga kabingka na ako mga kaila diri, no? Sugba sila. Ano pa kala mo? Ay, Jiboy dai ko dai, Jiboy. Ikaw? Late lang, late. So, ito, lami ko lang gisugba. Lami kayo lang gisugba. So, ito na. Sige. So, mga kabingka, so, diri na lang akong last nga video nga vlog mga kabingka, no? Kay kuan taas lang yung kayo ng video, no? So, tangi ako mga susunod na walang kwenta nga video mga kabingka. Ito po si DJ March Barrios. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.